What's up mga Surambaw? So yun, may bago na naman tayong video at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas lalo kayong updated sa aming bagong video at huwag kalimutang i-follow kami sa aming Facebook page Surambaw. So may shoutout tayo ngayon. Shoutout sa iyo Surambaw. Shout out sa Yang Buana family. Ikaw, Surambaw! Shout out sa Kang Marlene Hane and Debra Sulyoso and Clevin Malantaw and Jerome Salvador. Yun lang yun akin, Surambaw. Shoutout din sa lahat ng mga nakikinig sa amin at nanonood. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ikaw naman, Surambaw! So shoutout at gusto naming magpasalamat kay Lakwat Sambugoy. Follow niya sa kanyang Lakwat Facebook Sambugoy. page. Lakwat Sambugoy. Salamat sa iyo sa pagpapahiram ng iyong camera sa amin. At kung gusto niyo tumiking na masarapang lechon, visit lang kayo sa lechon ni Mang Ibo, located at Santa Lechon Irene, ni Mang Bayugan Ibo. City. So yun, tuloy-tuloy lang ang good vibes. Wow!